Maraming salamat po sa DPWH. Malaking tulong po itong kanal na binigay ninyo. Yung tubig nasa gitna. Buti na lang may mga ganitong project. Sana marami pa yung mga ganitong project. Sa Facebook post na ito ni Joshua De Vera noong June 6, 2026, makikita ang tila nakatenga at napapasok na ng tubig ulan na Arsadon Road sa Barangay Mayombo, Dagupan City. Ang post na ito nakarating sa tanggapan ni DPWH Secretary Vince Dizon. At dito, napag-alaman na ang Arsadon Road, 20 taon na palang pasakit sa mga residente. Madalas kasing bahain ang lugar. Pero ang dating mistulang swimming pool na daan, makalipas lang ang 10 araw, ito na ang sitwasyon ngayon. Hindi na bungi at nasa curing stage na ang daan. Joshua, maraming salamat. Dahil sa pag-upload mo, natapos na rin to finally. Buti pinaaga mo sa amin. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Tiniyak naman ni Secretary Dizon na magpapatuloy ang programa ng DPWH nang walang kuskus balungos. Puso kasi dati dito sa DPWH, pacing lang. Gusto ko pagka sinimulan, tapusin kagad. Patuloy naman ang konstruksyon ng DPWH sa iba pang proyekto sa bansa upang matiyak na magamit at maging ligtas ang publiko, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Marcos Jr. Jose Robert Inventor, RNG News.